So yun mga Aji, no? Ito mga Aji paglabahan natin. So ito parehong lumang gagamba. Uy, atat yung pula. Ito medyo pulahin pa, no? Huwag mo na. Atat kayo, atat. So ito yung dilaw muna, no? Ito yung medyo brown. Yan. Yan siya. Ito naman yung pulahin. Oh, cut muna. Yan. Halos pareho lang, no? Ito. Kapag muna. Ang atat kayo, ah. So yan sa picture nyo. So yung sa katabi nyo, no? Tignan nyo na lang yung sa katabi nyo. Saan kayo dyan? So, kung dito ba kayo? O dito kayo sa medyo pulahin natin. So yan. Game. Okay. Fight! Sige. Laglag yung pula. Yung pula. Nag-auto po kasi. Dalawa.